Isang mabuting samahan na sa lahat maglalahat ng isang samahan na merong mabuting hangarin. Samahang Ilocano may magandang adhikain sa lahat ng kabataan at iba pagsamahan. Matatag naming samahan kasangga mo kahit saan. Bigis ng bawat isa kapatiran na siyang karamay mo. Samahang Ilocano kasangga at kaagapay mo. At sa bawat pagsubok na ating dadaanan, kakampi ka namin kada di ka namin iiwanan. BS ay magkakapatid, magkakaroon. Anumang pagsubok kaya natin to. Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may pag-asa. Maniniwala mo noon lahat ng patay kaguluhan, pero di naman pala, kasi lahat ng kapatiran ay meron naman palang binabahaging kabutihan sa mga kabataan at kanilang kababayan. Samahang Ilocano, itaas ka ng kamay at sa ating kapatiran tayo na magbigay pugay. SI sa ibang panig na mundo kapatid, Hong Kong, UAE, Taiwan, Riyadh, Qatar, Kuwait, Milano, Italy, Canada, Jeddah, Philippines. Mother SI chapter in the Philippines. At man lupalot ng mundo kami ay nagkakaisa. Tayo na at tumulong sa mahal nating kapwa, ibahagi na natin ang mabuting natamasa. Nasa lantat na sunugan at tubok sa kahirapan, bigyan natin sila na makabagong pag-asa. Tama na ang gulo at tayo na magkaisa. BS ay magkakapatid, magkakaroon. Anumang pagsubok kaya. Game pertama. Bah! Maniniwala mo noon lahat ng patay kaguluhan, pero di naman pala, kasi lahat ng kapatiran ay meron naman palang binabahaging kabutihan sa mga kabataan at kanilang kababayan. Samahang Ilocano, itaas ka ng kamay at sa ating kapatiran tayo na magbigay pugay. SI sa ibang panig na mundo kapatid, Hong Kong, UAE, Taiwan, Riyadh, Qatar, Kuwait, Milano, Italy, Canada, Jeddah, Philippines. Mother SI chapter in the Philippines. At man lupalot ng mundo kami ay nagkakaisa. Tayo na at tumulong sa mahal nating kapwa, ibahagi na natin ang mabuting natamasa. Nasa lantat na sunugan at tubok sa kahirapan, bigyan natin sila na makabagong pag-asa. Tama na ang gulo at tayo na magkaisa. BS ay magkakapatid, magkakaroon. Anumang pagsubok kaya natin to. Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may
tinapay sa sarili nating bayan at sa mga kabataan. Handog namin ay programa at isang kinabukasan. Is namin walang gulo at takad ay kapayapaan. Marami ang nagtatanong ano ba ang mararating sa paglipas ng panahon na lang. Di nagawin lang ito awat ay magiging na rat magiging na gawin ratan, orang nagsama na ako na ratan ang bukod at hindi kabagis ko ito ilit yung sa pagkali hindi marunong officialis ang biyak is ay okay, kailangan mo pagkalaw. Advisor. Yan nabagay sa kasaganan. Kaya nagsala po. Hoy, balik daw kayo! Balik kayo! Balik kayo daw! Sabi ni Founder! Kayo! Kayo na! Kayo. Magkakapatid, magkakadugo, anumang pagsubok kaya natin to hawak kamay, magkaisa bukas natin. Imbued with a deep sense of responsibility, firm in the belief that as disciplined youth organization is essential in a national democratic government. The establishment of national development
Foundation, Garipal, the spirit of brotherhood, mutual help, and cooperation. Do hereby swear to uphold and defend the Constitution of the Confederation, uncompromisingly dedicate myself to its objectives, and support the duly constituted government. Congratulations. Una ng lahat, isang mabuting samahan na sa lahat maglalahat ng isang samahan na merong mabuting hangarin. Samahang Ilocano may magandang adhikain sa lahat ng kabataan at iba pang samahan. Matatag naming samahan, kasangga mo kahit saan, bigkis ng bawat isa, kapatiran na siyang karamay mo. Samahang Ilocano, kasangga at kaagapay mo, at sa bawat pagsubok na ating dadaanan, kakampi ka namin, kada di ka namin iiwanan. Yes, ay magkakapatid, magkakadugo. Anumang pagsubok kaya natin to. Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may Paniniwala mo noon lahat ng patay kaguluhan, pero di naman pala, kasi lahat ng kapatiran ay meron naman palang binabahaging kabutihan sa mga kabataan at kanilang kababayan. Samahang Ilocano, itaas ka ng kamay, at sa ating kapatiran tayo na magbigay pugay. SI sa ibang panig na mundo, kapatid, Hong Kong, UAE, Taiwan, Riyadh, Qatar, Kuwait, Milano, Italy, Canada, Jeddah, Philippines. Mother SI chapter in the Philippines. At man lupalot ng mundo, kami ay nagkakaisa. Tayo na at tumulong, samahan nating kapwa, ibahagi na natin ang mabuting natamasa. Nasa lantat na sunugan at tugok sa kahirapan, bigyan natin sila na makabagong pag-asa. Tama na ang gulo at tayo na magkaisa. Yes, ay magkakapatid, magkakadugo. Anumang pagsubok kaya natin to. Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may pag-asa. Ilocano ang mahal kong kapatiran, sa samahang ito matibay aking pakundangan. Tayo na gumabay at umagapay sa sarili nating bayan at sa mga kabataan. Handog namin ay programa at isang kinabukasan. Is namin walang gulo at angad ay kapayapaan. Marami ang nagtatanong, ano ba ang mararating sa paglipas ng panahon na layo na narating. Sa samahang Iti Metro Belt University in Metro Manila, ang aming universities, awang pay itiwala iti, awang pay presidente na. Manpanupalay iti presidente iti University City. Iti adalah presidente na iti University City, kasnadi ang didikat na University, MLQU, UP, PSBA, and CBA, Kiati. At that time, Adamson, ang presidente na iti na kami pala ng initiate iti presidente na. Maragsakan na kakabsat kaneto sa mga Ilocano ang nagrigatamig ng langenen. Kaya ipagpatuloy tayo na ipigbigyan ng fraternity tayo rin at damagin iti probinsya. At damagin iti ang aming lugaran bagis. Dito nga organization at takder. Iso nga na napintas iti pinagkakapsat tayo, isuplita iti pinagkakapsat iti. Gabigay tradition iti samahang Ilocano at supli, napintas ken digititab tao mga tingtingyan iti dating organization ken appreciated ka. Among bagis iti ang tanak iti pa, iti nag-graduate na iti Fiati, nag-join na iti US Navy. Isu nga nabayag na iti US Navy ganan nag-retire na. Sa nung adagat active iti best fraternity, mamuan iti
ba, ito'y chain of command ni US Navy, ikaw din nakakabing activity. Supervisor niya, niya, nagitinig pa. Nasa Bali, ditulong, nagitinig asaya. Nga nagitinig kakapsat mi, ng rubrik, and then, handa, parnek, handa, appreciated, marami din, hindi ito'y nag-presidente, hindi kasla, hindi nagtingilan, hindi sa mga Ilocano. Sa Bali, hindi pangyabdan, sa gabot at akil tayo, yan araminan na, nagwaktadan ng politician, asya, kaya mararaminan na, iyak apot, dan sa dunia, kaya dan ang siya. Si Kaman, natakayuan kakabagis, nung kaya niyo, hindi ang siya, gawan itwas-was na, saan kapus ng mga opisyalen. Madamdamag ko ay tingin anak ng mga matapati pagpagada. Na ati magno, mapapandangin ka, kami imang sabsabit niya na, nito, kami imang sabsabit niya na, ibagbaga, bigiyay yung mangmangay ko, and cancer ko. At ibagbaga na kaan, pati ni Jackie na Lapore, damag ko, saan kaya data, sekretarya ni Dani Ramos. Sa ni Dani Ramos, bagay hindi, na kami nagkakagwa ini. Ni Dani Ramos, very susunod ini, siya ni Alex. Yan, at kami ni Alex ini, pasip na lang yung ini, pagkakabayan na ini, hindi ayang ni. Hindi pinmanaw ni Kamping Presidente yun, ni Alan Peña, ni Dani Simukat niya na. Then, ang siguro hindi pasok. Sa sarita kami nagabagis Manasan, nagabagis Doming, hindi na tayo, hindi tradisyon ng Ilocano at kabagis. Ulay na sa baling ang tropa na. Asya pala yung pinagpupabing, yung bakit nga, anak na suminat 6189. Kadeta, tinakiyan na yan ay ayatek na organisasyon. Iso na iba, kaya nakatwate lang talo, dati iba yun, organisasyon yun, yan dinamag ko no apa na pimanaw lang yung dati na organisasyon. At ito yung 61892, ipagdadami po, hindi Atty. Julius Magno. Natututuusin nyo, kikitain nyo, na bayag na, namang support natin na Atty. Magno. Anya tinaitin na, panunutin, anya tinaitin na pagsiatan ang amin sa mga Ilocano. Awan, diyan na agad natin magmanggit, kapsabi. Kaya't nalayan natin yung bumigsan sa mga Ilocano, yan awan kumaitin na. Doon kumabsot, awan makita yung ibisak pa yung GI bagis. Ang muna ang pag-GI tayo. Anya kinarami na, oray na kuma nagpos na. Kakapsat, ang kayahay naman naramigay na sa sarita tayo naman. Sakbay nag-GI hindi, minigkun ito yung NCR. Na ginamag ko no, anya nagpos dahil iti General Assembly. At imbagada, ito yung taga-NCR, yung isusulong iti General Assembly. Bagis, anya dito yung General Assembly, sa baliman na tropa nito, sa baliman na kwadra, ang bagis, nana. Under kami ni Magno, yung gana iti ko, at yung mga tuwede, aument pinipinigyan. At kami tamot ni mararami, yung gana iti ko yun. Nagbulang, ano? Dapat po, ang naging ko sa hindi nakinom kami, mag-istam at that concern to them siya. At dahil i-request na GA, nung ang mag-sarita kita na Pagsubok kaya natin to, hawak kamay, magkaisa, bukas natin may pag-asa. Naniniwala mo noon lahat ng patay kaguluhan, pero di naman
naman pala kasi lahat ng kapatiran ay meron naman palang binabahaging kabutihan sa mga kabataan at kanilang kababayan. Samahang Ilocano, itaas ka ng kamay at sa ating kapatiran tayo na magbigay pugay. SI sa ibang panig na mundo kapatid, Hong Kong, UAE, Taiwan, Riyadh, Qatar, Kuwait, Milano, Italy, Canada, Jeddah, Philippines. Mother SI chapter in the Philippines. At man lupalot ng mundo kami ay nagkakaisa. Tayo na at tumulong sa mahal nating kapwa. Ibahagi na natin ang mabuting natamasa. Nasa lantat na sundugan at lubok sa kahirapan. Bigyan natin sila na makabagong pag-asa. Tama na ang gulo at tayo na magkaisa. BS ay magkakapatid, magkakaroon. Anumang pagsubok kaya natin to. Hawak kamay, magkaisa. Bukas natin may pag-asa. Ilocano ang mahal kong kapatiran. Sa samahang ito matibay aking pakundangan. Tayo na gumabay at umagapay sa sarili nating bayan at sa mga kabataan. Handog namin ay programa at isang kinabukasan. Islamin walang gulo at angad ay kapayapaan. Marami ang nagtatanong ano ba ang mararating sa paglipas ng panahon na layo na narating. Sa samahang Ilocano ang bawat miyembro nito at pagtulong sa kapwa sa napakasimpleng bagay at sa mga nangangailangan kung paano makibagay at sa pagkakataon para kami makatulong. School supplies at pagkain kabuhay ang aming tulong. Misyon namin gumabay simula pa umpisa. Yan ang mahal kong kapatiran na nag-iisa at taas noo ako na tayo nagkakaisa. BS ay magkakapatid, magkakaroon.